medyo may araw na, pero yung temperature ganun pa rin, malamig pa rin naman. Good morning, fam. So we're gonna do a breakfast ride Tagaytay. Alright, samahan nyo kami. And babalik ako kayo maya maya. Alright, ciao. Nagdidiretso pa tayo. Tapos sa sea oil. Ano ba? Pero center mo nga, baby. Hindi ko maintindihan yung ano. Dito tayo ngayon. Tapos liitan mo konti. Tingnan ko kung ano yung pinapakaliwaan kanina. Eh? Kasan yung Tagaytay dyan? Ayun yung Tagaytay eh. Ba't wala namang nakalagay na papunta doon? Oh. Diba? Dapat yung point ng blue papunta doon, di ba? Eh, yung BTS. Dito na lang tayo, balik na lang tayo. Tapos kakanin tayo doon. Sa kinaliwaan ng mga ano, motor. Emilio Aguinaldo Highway. Oh, Emilio Aguinaldo na pala yun. Yung kaliwa dapat. Ito ka, ito No. naman. Kaya nga. Dito, di ba? Dito, no? Ah, dito. Alright. I guess ito na yung Aguinaldo Highway. Rider ngayong araw, fuckers. Sabi ko na eh, basta rider talaga sila. Yun naman, lahat may angkas oh. Lahat kami yan. Lahat pag-debate yan. Oh.
Tingin. Sige, sige, diretso mo. Ayos na, ganda to. Good morning. Hi. Happy Valentine's. Happy Valentines. Cute mo eh. Kaya nga dito. Lagi sa'yo yun eh. Doon. Ayun pera. Good morning fam. So andito na kami sa Marben. Hindi nag-record yung last I guess 15 minutes ng biyahe from doon sa hinintuan namin sa may ano yan, no? Bilihan ng halaman, ano? So yan, ito kami sa Marben. Ito kami sa maliit na kubo. So nag-breakfast lang kami dito. Tapos pahinga konti, then labas kami. And hanap kami ng coffee shop. Pero most likely Starbucks. Tapos tayo sa overlooking. Alright. Hey baby, say hi. Ganda ng asawa ko, no? Wala kayong ganyan kagandang asawa. Ako lang. Sisik. So, order kami ng tapsilog. Extra rice. Siyempre sabaw. May gutom na dito eh. Ako po ano. Legendary pork sabaw. Let's go. Let's eat. A few moments later. Ay, tapos na. Busog ka? Yes. Busog. Bill out na kami and then punta kami Starbucks dun sa may Magallanes Square. Magallanes Square ba tawag doon? Magallanes Square. Kape tayo. Alright. Hanap na kami ng coffee shop. Woo! Sabi naman. Sa baba pa? Ay, ako ba yung looking pa to? Saan yung motor? Indoor si ano? Indoor si UCC. O saan to? Dito lang. Okay lang sa'yo. Doon na lang tayo Starbucks. Okay lang naman sa akin dito. Gusto mo, i-check muna natin. Right. Nagpunta kami sa actually tatlong Starbucks at lahat puno, lahat pila. So kahit paano may nakita kaming UCC dyan. Hindi masyado matao, so no choice, dito na lang tayo at medyo peaceful din. Ay. Medyo may araw na, pero yung temperature ganun pa rin, malamig pa rin naman. Okay, let's go. Wala mag-assist.
just finished the cake na in-order namin. And punta kami dito sa view deck. Dala namin coffee namin. Alright. Look at that. Ganda, peaceful. Medyo bitin lang yung view pero maganda naman. So yun, uwi na rin kami after nito. Actually masarap guys yung red velvet cake ng UCC. Suggest ko yun. Sobra solid. Tapos may free chocolate drink pa, diba? Alright. So, just finished our breakfast and we're heading back to Manila na. Uwi na kami. Uy, sports car sa likod natin. So anyway, yung daan namin pa Manila ngayon is via Amadeo. So siguro mas mabilis na daan to. Sana medyo mainit na. So yun, we just had our breakfast sa ano pangalan ng restaurant ulit kanina? Manburn? Ano ba? Yung kinainan natin? Kalimutan ko na. Basta nandiyan lang sa video yun. So yun, kumain kami ng loob. Sulit naman. Sarap. And after that, lumabas kami. Punta kami ng Starbucks. Kaya lang hindi pala medyo sobrang daming tao na nakapila pa yung iba. So, hindi naman namin tolerate yung ganon. Sobra naman. So naghanap pa kami ulit ng ibang branch ng Starbucks dito sa area. And the same thing, ano pa rin, maraming tao, may pila. So we just decided na mag-UCC, which is lagi naman din namin gusto. It's just that yung view kasi yung hapon na mas maganda yung binibigay na view ni Starbucks dun sa Taal kaysa kay UCC. But kahit pa paano naman, satisfied naman. And UCC is never gets old. Masarap talaga yung kape nila. Lalo na yung salted caramel macchiato. So yun, highly suggested. And also their red velvet cake. Sobrang solid, sobrang sarap. And may tiga pang iced chocolate, whatever. Basta yun, try nyo. And sigurado so yun, hanggang dito na lang muna for today. And pauwi na rin kami. Pero mamaya mag-celebrate kami ng for part 2 ng Valentine event namin.